Ay mga koys, live na pagugutro koys, kaya man ako painting ang likod. Ako lang kuhan koys no, lama-lama. Ano lang sa likod koys mo, ako ang painting para sa ato ang home quarantine COVID-19 painting. Yan. Bago lang po ko nahuman koys. Okay kayo koys, okay kayo. Ano ni siya? So, na kois kay patong ato lang i-finishing kibutangan na to og kaning kuan guys kaning pangalan. Pangalan kana buhat guys. Kuan ni siya guys. Kung painting ko is kay para ni sa home quarantine. Pangalan na lay kulang na ako guys para mahumano siya guys. Wash out po. Ayan. Live pa rin po tayo guys para sa ating gani Kokoy painting. Ayan, painting kami guys. Kokoy kong buhat guys, no? Watching from Damman, thank you guys. Itataka nga painting. Ano siya kay lama-lamaan na ako kay pang taplak-taplakan ako kuan guys. So, hello sa mga guys na dodra na nagpaano guys no shout out nini butang ako pangalan dia. Medyo ako katulog ko kaya guma na lang na ako guys para okay kayo na akong painting guys mayo man na guys no. Okay ra ba guys? Mali ni part 2 guys para sa to ang home quarantine acrylic painting. Shout out sa kapamilya na dara guys, watching from Rizal Tipolo, watching from New Zealand. Hello po sa inyo dyan mga guys sa New Zealand, and hello po sa mga taga Olongapo City and asang iro ni mo idol itong mamaak sa baba. Yan. And siyempre mga guys, okay ba guys ako ang painting? Ano siya koy karang pinataka ni siya guys sa painting. Watching from Valencia, salamat dahil niyo guys. I just wanted to tell you na siyempre wala tayong magawa dito. Ito sa balay natin kaya nagpinting-pinting na lang ako. Ito yung ang gawa ko na painting. Bukas magpinting naman ako. Ang ipinting ko yung iro namin na si Blacky. Yung iro namin na puti. I just wanted to tell everyone na medyo nahirapan talaga ako. At pero ang ginawa ko ang best ko para siyempre mapuslan ako dito sa balay. Kaya nagpinting lang ako. Hindi ko ni-live kanina kasi baka nagkahugaw-hugaw yung kamot ko. Pero super, ano masabi niyo sa aking painting? Ano masabi niyo sa painting ko? Okay, ang ganda ba? Watching from Boulevard, watching from Dubai, sila Nida, Padelio. Wala ni gibuhat na rin sa balay ng mga kagwangan eh. Kasi magtanaw, Ayan po mga koys. Thank you for watching and hello sa mga koys na to dira kabansay no. Oh.
Yung akong drawing, nagkadimao. Naurot na lang akong color-color. Maurang niyang nabuhat na ko. Pinataka. I just wanted to tell everyone, ganito talaga. Medyo nahirapan ako but still I'm doing my best. Hi guys! And, mag-shout out muna tayo dyan sa may mga nagtanaw ngayon sa KSA, Michigan, sa Pabate naman, taga Calamba, Laguna, at nindot kayo kung pinting, kung ganahan mo, baligyan ako ni 150 ninyo. Watching Binos, Montenegro, watching from Tandag City. Great ko rin si Ginelyn Caniedo, shout out dyan sa nila, balay nila dyan. And shout out din, siyempre, ang dami ang nag-shout out. I-drawing ko si JL, si Natalia, si Nicole, I just wanted to say thank you din sa lahat nung nag-Surigao del Sur, thank you. Si Jen Tinio and si Lorak. Great ko din naminaw dyan. Indianong hilaw, nasan si Indiano? Wari Indian ang nagkuhan ko is ang nagbaligyan ng painting. Hello everybody and to all of my friendship, I just wanted to tell you that I am selling this work of art. This work of art is for only 150 pesos. And that I will be selling it to you, and then if you have a lot of money, then you have to send it money because it's home quarantine. No more problem with me. All we need to do is just Namaste Radha Sumiji for everyone. Can I have a bottle of water for a couple of painting that I have for only 150? Shout out to Kokoy from Medina. Shout out from Saudi. Lameh, kayong, Chanel Asado, and Yuan Gale, and si Pearly Abilia. Thank you so much, and kay good vibes mga pamilya. Continue sa pag-watch ato ang ato ang videos na buang-buang ang good vibes na nakoy no lang ta maninood. Jenilyn Caniedo, si Jean Gabania, Natalia Nicole, happy na yung birthday sa happy birthday. Hello everybody, and to all of my friends who are watching right now, I just wanted to tell you that if you wanted to have this kind of what kind of painting is this? Do you want to have it for only 150 pesos? Guys, ay ha. Humana gid siya, guys. Bali, ambot na kung okay ba ni guys na. And to all of my friends who are watching right now, and for all of my friendship, and if you are watching, I just wanted to tell you that this work of art is very affordable. I am selling it online for all of you for only 150 pesos. Yes, for 150 only. But of course, the cargo is 1,600. So 1,600 and then 1,500 and then 150. Lasang na ko imong gidrawing. Lasang ko lasang na gidagom nga awa sa kasabot sa gibate. Pinataka ragod ko say. Get mo magsulti watching from KSA. DJ Kokoy ko na po MOR 97.4 Cebu ka na kada buntag ga porsyon putahe ni Senador Manny. I just wanted to tell everyone that it's very difficult that I'm painting this for only 1 hour. 1 hour in one up because I really badly wanted to have a lot of money. Because if I am selling it, this painting is for only 150. Do you like it? Do you like it?
I'll be selling it to you for only 150 pesos. If you really wanted it, I will give it to you for only 150 only. Yes, 150 plus this. Palito na ako, guys. Ayaw na panala, guys. Lakas ayan, te. Oy, guys, salamat kayo sa inyong mga, kayo sa inyong pag-watch sa to ang Pangulong Dugong Duterte 1 videos. Salamat kayo, guys. Buang lang ninyo, guys. Ay mo palabi og kuan, guys. Ay mo palabi og kuan, guys. Kining seryoso kay mga wangbutan ninyo. Puguta si India tingog. Jenilyn Ganyedo, Kuya Koy, Gladys Cortez, thank you. Si Natalia Nicole, greet akong kauban rin, guys. I just wanted to tell everyone, lalo na ang tanaw sa Wuhan, China. Magano tayo, quarantine lang tayo, hindi tayo magawas ng balay. Kasi pag magawas-gawas kayo ng balay, marami yung kuhan kayo ng matakdan kayo og sakit. Ang maganda ngayon, ang ginagawa natin dito, dito lang tayo sa balay, nag-painting lang tayo. Ang human ko ng painting ko, medyo kahit pedataka lang, ganda naman ng tingnan, sabi ng nananaw dito. Salamat dyan, Paul. Asan ang Koreanong Bisaya? Annyeonghaseyo. Oma, oppa, kamusta no? Salamian ko sa imong gipain ko, watching from Samar. I just wanted to shout out from Oliver Negro so kasi dental and baby boy watching right now and nice for one painting only 150 pesos. I'm just watching from Kuwait and thank you Duterte. Did ko'y kalami stingog lami hapakon na. Kaya guys, naminaw din si Gian o si Amos from Iloilo. Ayan, salamat guys. Duterte Bombay accent. I just wanted to tell everyone that it's very impossible. I just wanted to tell everyone, what are you doing that? Why are you speaking like that? Galo na ako, Koy, sa kayo. Uma naman ko, Koy. Done with my work. Tapos at nagpangon ng tulungan. Yan, may papilit, guys. Pilitan man ako. Papo sa tanawa. Taran! Ngit, kahugaw. Taran! Hugawan, di ako di. Taran! Anak dia nak bawa. Agak buha berkebuhat ni. Cup kayu bay, cup kayu. Papi je bay. There you go. This is my painting. Jan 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 jan. Jan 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 jan. Charan! Okay, kayo! This is my painting. Okay ba, guys? Okay ba? Okay kayo? Ara siya, guys, kay kuhan man ako ang kilid-gilid niya, guys. Tangan ako og kanang kan para pag kuhan mo tangtang.
Na siya frame. Diba? Ay frame dira gitangtang na kong gilid, tangan akong plaskoan. Tangan ako og ang gilid naman na. Ang oo, dira. Ha? Sa office? Tangan pa rin ako pangalan kaya nakalimot ko. Ara, ha? Ang dating daan. Kulang kabaw, guys. Wala pa. Mahuman ni Rota. Ay, tangan pa na ako pangalan, guys. Kaya pa man kayo na kuhan, guys. Wala pa man kayo na kuhan. Tangtangan ako frame. Ay, on sa gilid kaya para nana siya frame, guys ba? Hello kay Rayjan Reyes and ka Judith Lumanting sa iyang anak Kokoy pod. Uala nabil Yunila Pikiro, Chin Midriana, thank you so much. And watching from Kuwait. Ayan po ang aking work of art para po sa kuan guys, kuan na to. Home quarantine painting. Di ba? Okay na ba guys? Okay na kayo, no? Hindi kayo bagsik pero okay na kayo. Ang importante, nakapinting dali ko yung samtang nag-home quarantine dali sa balay. Butang na sa mga kwanos. Mana guys, okay na siya, no? Pero ang pinting guys. Ay, salamat guys. Don't forget to like and share sa ato ang mga videos na pampagood vibes. Ilabi na karon guys na grabe ang kuan guys, no? Anang laay sa balay ba niya. Buhat-buhat ang itong video guys nga kuan kining buang-buang ba. So di lang ta maninood sa mga mananaw. Kung wa mo ganahi, i-block na lang diretso ang video para di ninyo makitaan kay magawas mo gina sa news feed ko labi na pagdagag views. Tapos guys, kaning ako ang ginabuhat guys, Indianong Wangbo, Koreanong Bisaya, og syempre ang ato ang #Pangulong Dugong. Mao na akong ginabuhat ng mga videos guys na pang good vibes lang. Syempre request mo guna sa mga OFW guys. Request po yan ng mga OFWs, lalong-lalo na mga OFWs na pamilya na sa ibang bansa na nangungulila sa kanilang pamilya, gusto ng good vibes. Ayan. Kani siya guys, ako ning ibaligya ang painting guys. Tapos kani nga painting is kuan nato ni guys kaning himuon na to og kaning kuan gani guys. Nang kung kinsay pinaka mapalit ani pinakadako ang kwarta ko is kay hatag na to sa mga kapamilya nato diri ang kanang kulang og kanang makaon gani kay home quarantine. Pwede ta mga ng painting for a cause. Ingana lang guys, mo na to ang kuan. I just wanted to tell you na itong painting na ginawa ko. Ang ginawa ko to dahil makatulong tayo lalo na sa home quarantine. Salamat guys at maraming salamat po sa mga pamilya natin na nagwa-watch ng atin pong guys katong kachoy-choy accent guys. Choy-choy lahi-lahi man accent diri guys. Masing unsa la akong pwede mo una-unaan guys mo to i-accent ato guys. Kanang mga bugoy-bugoy, bangbuang. Ayan, daghan kay sige, samtang namo dira guys no. Ako na lang i-reveal lang ako ang mga kuan guys, ako ang mga kabuang guys no. So usay guys kanang masudlan kog spirit to guys, may mo kong bata. Ako si Baby Apyot. Video akong napapanood kay kung wala ay ambot nabuang na siguro ko. Ay nganing tingog guys ni Baby Apyot. Nagpasalamat ko tanang mga nananaw sa mong video kay kanang para mag-good vibes sa tanin ng tanan. Lolo Chonggo kay mayong adlaw kaninyong tanan mga higala mo ginugo ka ulano naman karon nga may nalang kinuhuman akong painting. Grabe ba ugma ba magano ko ba kan ko ba mag-exercise, mag-gym. Bitaw guys,
ano na itong painting, tapos naman uman na. So thank you sa mga pamilya na dara. Og padayon mo sa pagpaminaw sa MOR 11.1, may only radio for life. Kay ko na may anong tanaw ng MOR kay gahi gusto tanan. Number 1 na sa Davao bay. Ayan, ang tanaw. Oh! Salamat guys sa mga nagtanaw di guys no, kay kuan kay Kit Altea Kapuso, o kay Jennifer Periols, o kay nga pera guys, yung background ako guys mo ni akong gipinting ini na bay. Ang painting bay. Ano mo bay? Gay bay pick aron. Ito guys, mo na guys, ulon boy. Ulon. Thank you guys. Salamat kayo. Mana ang painting na to. Mana ang Kokoy home quarantine painting. Hanggang sa muling pagkikita, paalam.